mga fans, it's me, Adi Flores. Nandito tayo ngayon sa Pampanga at ipapakita ko sa inyo ang rice mill. Kung naaalala nyo, last time nag-harvest tayo ng bigas. Ngayon naman, dadali natin sa rice mill para ma-process ito. Let's go! Ang process ng rice milling ay nag-uumpisa sa paglagay ng mga laman ng sako ng palay sa hopper ng machine. This first part shakes and shifts the palay and separates the rice hull, which then passes through aerators, blowers, and rollers until the rice bran is separated. Yung rice bran, ito yung tinatawag na darak. Pagkatapos ng ilang minuto, ay lalabas na din ang bigas. The final polished white rice comes out of the machine. And we're almost done with the rice milling. May mga ibang sako ng bigas na naibalik na dito sa ating sasakyan. And malapit na kami matapos. So paalam muna and see you next time. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Don't forget to subscribe and click the notification bell.